Nandito kami ngayon sa London. London Bridge. Daming tao, may marathon kasi ngayon. Oh. Ayan o. Sa dami. Sama ko si Warren. Say hi, Warren. Ano sa'yo? Wow, nice, diba? Nice na nice. Here now sa bahay ni An, kanino ang bahay nga An? Princess Diana. Oh, you see. Princess Video. Ang ganda, oh. Look. Sabihin mong nakatira si Prince William. Oh, di ba? Dito daw din nakatira si Prince William. Ang ganda sobra. Artificial lake. Ganda ng park. My classmate in college. At kababayan. Ano? See? Ganda. Uy, nabulog. Wow. Ganda, no? May kalapati pa.